And guys, tuyo na ang ating pinotographic. So, gagawin na lang natin ay lilinisin natin yung mga medyo may para-para dyan. Pero almost ano naman siya, smooth naman siya and perfect naman ang kanyang pagka-photographic. So, guys, yan ano, yung mga isa po sa mga proseso na pagdadaanan mo pa bago ka makapag-print. Anyway, ito po ay ipiprint po natin siya sa EcoBag. So, baka siguro mamaya, then kukuha na natin siya ng video kung paano natin siya ipiprint. Pero as much as possible po mga kabro, ganito po ang proseso po niyan, pagdadaanan po natin bago po tayo makapag-print. I-prepare po natin ang ating screen, then yung ating pong photographic, yung ating pong design. Nag-start tayo sa pag-layout po nung artwork na kailangan i-photographic. Then proceed po tayo sa photograph o yung pag-prepare ng screen. Kailangan smooth din po yung pagkakagawa ng frame, then yung screen pagkakalapat, at makapag-photo po tayo na maayos. At lagi ko pong sa madalas ko pong mga videos, lagi ko po sinasabi na mag-start po tayo ng halos perfect. Hindi naman perfect na perfect or 100% din naman. Basta nag-start tayo ng maayos ang ginawa po natin. May awa si God. Matatapos po tayo ng maayos. Opo. So, good luck po mamaya. And tabay po kayo sa aming pong pagpiprint ng EcoBag. Okay, thank you. Dapat na-print na namin ito kagabi. Ang problema lang ay talagang paglalatagan. Ang paglalatagan po namin ay ganito, kalaki. Pang t-shirt po ito. Perhaps naisip ko na sana natatabas ako ng plywood. Since yung grolier ng aking anak, kung siya ay bata pa siya, ito guys, napakinabangan ko to. Mas ano siya halos sakto lang po siya. Pag nagtapas pa ako ng plywood, matatagalan bago ko magamit uli. Kung ganito ang size nung gagawin, magagamit namin yung plywood. Pero sa ganito, kasi hindi na ako magtatabas ng plywood, mayroon na kami printing pad. Ito, ano po ito, medyo matigas po ang kanyang cover. So ito, meron na tayong printing pad. Parang galing ng galing ng gising. Awa na Diyos. Pagkagising ko, sabi ko, pwede pala yung grolier. Tingnan nga natin yung grolier kung ano ang size nun. Nagamit na po namin siya. Ayan. Meron na po tayong printing pad. Hindi na po tayo na problema ng pagtatapos po ng printing pad.
12 pieces lang po yung printing pad eh. 12 pieces lang po ang printing pad. Pero okay na rin po. Kasi tumabas po tayo ng 12 pieces na plywood. Ako po. Yan. Ito naman po. After po natin yung gamitin sa pagpiprint, huwag po natin pababayaan ang screen natin matuyuan. Hindi po ito kasama kagaya nung pintura kasi pangalan nun, nakalimutan ko guys. Yun. Basta huwag natin pababayaan yung screen kasi ito po talaga ang nagbibigay ganda o mayayarian ng ating ginagawa. Kaya kailangan po natin i-maintain yung screen na malinis. Kung hindi po natin siya ginagamit. Ano po? O yan. Yung paint. Thank you mga kabro. Sana nagustuhan niyo po ang video ito. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. KuyaBro channel. Special thanks nga po pala sa aking customer, teacher po ng Alfonso Integrated High School o yung AINS po. Dito po yan sa Alfonso. Ay Ma'am Alma, shout out po tayo sa iyo. Mega love shout out po kay Ma'am Alma. Thank you po sa tiwala, ma'am. Muli, nagpagawa pa po kayo uli. Salamat po, ma'am.